Hello guys, sa ngayong episode, ipapakita ko sa inyo kung paano maglinis ng HPS local candle filter at saka yung bypass filter. Dahil ngayon, nakakurahe kami, so ipapakita ko din sa inyo kung paano i-isolate yung main engine lube oil, pump, breaker at saka yung HPS breaker. So let's go guys! For that, kailangan natin i-isolate yung lube oil pump. Pagkatapos, ila-lock out ko. So, papakita ko sa inyo kung paano. So guys, yung susi na to, dito na sa akin para walang ibang pag-switch ko ng breaker. So, punta na tayo sa baba. Ayan guys, susunod ko na yung breaker na First, close the equalizing valve. Second step, change over to bypass filter. Third step, close the control air. Yan guys, si Oiler Francis, tinatanggal na yung cover ng lube oil filter. Guys, lahat ng cover may marking na yan. Kung wala guys, markingan nyo na lang para sigurado kayo. Sa pagtanggal ng filter, kailangan ingat tayo. Dapat may naka-ready tayong bucket para hindi tayo magkalat. Importante yan guys. Ayan, natanggal na lahat. Guys, sa pagtanggal ng candle filter, kailangan nating gamitin yung special tools para tanggalin yung filter. So hindi yan basta-basta na spanner lang. So may special tools din para sa pagtanggal ng candle filter. Ang next guys, yung bypass filter naman. So yan, tinatanggal na yung bolt ng cover. So to make sure guys, mag-iwan tayo ng ilang bolts para ma-sure natin na walang pressure na naiwan sa loob ng chamber. And guys, okay naman siya. So tanggalin na natin yung cover ng bypass filter. Ingat lang guys pagtanggal ng bypass filter. First step sa paglinis guys, banawan muna natin ng diesel yung filter. Next step guys sa paglinis, gamitan natin ng compressed air. Yan na. So isa-isahin lahat ng candle filter. Next guys, kailangan natin gumamit ng cleaning agents. Kailangan natin gumamit ng proper PPE for handling chemicals or cleaning agents para always safe tayo. Ayan guys, malapit nang matapos yung bypass filter natin. So sa wakas, matatapos na rin ang paglinis lahat ng filter. So guys, bago natin i-assemble, inspeksyonin muna natin kung okay naman yung linis ng lahat ng filter. So kailangan din natin ng picture para sa reporting. Ayan guys, isa-isa kong chine-check lahat ng
filter. Start to assemble na. So guys, ingat-ingat po tayo sa pag-assemble dahil may mga matalas na mga parte ng filter. Yan guys, double check lahat ng o-ring ng cover at saka kailangan nating linisin bago i-assemble. Importante yan guys, bago tayo mag-assemble lahat ng cover ng filter. Last to assemble yung bypass filter natin. So konti-konting linis, konting check. Ayan, malinis naman lahat guys. So start to assemble na tayo guys para matapos na to. Ayan na. Ayan na, konting tiis na lang. Higpit dito, higpit doon. Yan guys, linis na lang at ligpit na magamit si Oiler Francis para ibalik natin sa service yung HPS. First, open equalizing valve. Second, change over to candle filter. Last one, open control air. Guys, tapos na tayo. Nagawa ko ng switch. So, kailangan na natin yung switch on. So guys, tapos na tayo ng linis ng lube oil filter. So i-switch on ulit natin yung breaker. So tanggalin ko ulit yung nakalock sa breaker. Guys, tapos na tayo ng linis ng HPS filter, double candle filter. So kailangan na nating i-switch on yung breaker ng lube oil pump ng Miningin para mag-ready na tayo. So switch on natin yung breaker. Saka isa-start lang. Okay guys. So, bubuksan din natin yung control air ng Miningin at saka spring air. So, yun lang guys. At saka, maraming salamat.